sa inyong lahat, ito po si Odessa Morales, ang inyong virtual physical therapist. Kamusta po kayong lahat ngayon? Ngayon, ang ating topic ay about sa knee replacement post-surgery. So, ano nga ba ang mga exercise na kailangan para ma-increase yung motion natin at mabawasan yung pain doon sa ating tuhod na nakaranas ng surgery? So, first thing po na gagawin natin, pag meron tayong knee replacement, tandaan po, bawal po ang hot packs ilagay doon sa atin na knee na merong nakatatapos lang ng surgery. Kasi po, it can cause increased inflammation po at yung wound natin dito ay hindi mag-heal at lalala po yung swelling niya. Always used ice pack, okay? But before we're gonna put ice pack, gagawin muna natin yung ating exercises. Okay, first thing na gagawin natin ay yung squeeze ball. Okay, so gagawin natin is squeeze lang natin siya ng 6 seconds hold, or kung kaya ng pasyente, gawin hanggang 15, okay? Squeeze, masakit initially, pero okay lang, mawawala din yan pag ginagawa mo itong exercise lagi, okay? Squeeze. Dapat makita nyo naka-flatten yung ball. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then relax. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. So, gagawin natin 10 times. 5 to 10 times. Pag kaya, hindi na masyado masakit, so kayang i-increase hanggang 10 to 15 times. I-hold natin ng 6 seconds hold. So, yan po ang ating first exercise. Ang ating second exercise is itong bend. Kung meron kayong mga garter, pwede kayong bumili sa mall or any kind of garter na pwedeng ilagay dito na i-stretch natin. Yung kanina po, yung muscle na wino-work natin is dito na muscle. So ngayon, dito naman sa labas. Okay? Lagay lang natin. I-wrap lang natin dito. Then again, same thing, 6 seconds hold. 5 to 10 times, okay? So, stretch out. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4. 1, 2, 3, 4. Next. So, yung next exercise natin is flexion and extension lang, okay? So, 1, kung hanggang saan lang kaya. Usually, pag katatapos lang ng operation, hindi mo masyadong mataas yung knee mo kasi masakit, okay? So, kahit konti lang, basta nagagalaw. Okay? So, gawin natin siya 10 to 20 times, okay? Next, ito yung tinatawag natin na towel exercise. Nilagay lang natin sa floor. So, ang mangyayari, nakita nyo ba? Atras ako konti. Yeah. Kita nyo na. So, purpose nito, kasi pag may total knee replacement tayo, ang nangyayari, nagiging stiff na yung ating motion sa ating knee. So, nahihirapan tayo na i-bend siya. So, usually, pag sa umpisa pa lang, hanggang dyan lang, napibend ng pasyente natin yung ating tuhod. Okay? So, of course, hindi naman pwede na hanggang dyan lang yung motion niya. Magiging titigas na siya pag hindi natin i-exercise at i-increase ang motion, mahihirapan tayong umakyat sa hagdan pag hanggang dyan lang yung ating motion. So, tagilid ako ha. So,
tagilid. So, ganito. So, mangyayari, pag ito yung may surgery, ganyan rin lang. Then, i-hold natin. Pag feel na natin na tight doon, pupo pa konti. And tight na tight. So, pag kaya pa, pull lang. Pag hanggang dyan na lang, i-hold natin. 6 seconds hold. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then, i-straight natin. Okay? Then again. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pag kaya lang 6 seconds hold, hindi na masyadong masakit. Ipupull siya or count hanggang 15 seconds, okay? Again, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so pwede natin siyang gawin. I-massage natin yung part na may surgery para mawala yung adhesion doon. So, circular motion lang siya. Circular motion para mag-increase yung circulation doon sa ating knee. Lalo na sa may surgery na part, no? Ano lang natin? Cross na massage. And then, sa gilid niya is circular motion. So, pwede natin siyang gawin for 5 minutes. Continuous massage lang siya. Okay? So, massage around the area for 5 After natin mamassage yung ating knee for 5 minutes, pwede na natin siyang lagyan ng ice pack para mag-decrease yung pain, mag-decrease yung swelling doon sa knee natin. So, pwede natin i-stay 10 minutes yung ice pack natin. So, always make sure yung ice pack natin is lagyan natin ng cover and then basain lang natin ng konti yung towel para maano kaagad, ma-feel kaagad natin yung cold doon sa ice pack. Pero wag niyo pong ilagay straight yung ice pack without towel doon sa area kasi sensitive yung ating tuhod na may surgery. So, again, I hope meron kayong na-learn sa aking video ngayon. I hope it can help you sa rehabilitation ng inyong knee. Thank you again for watching my channel. Don't forget to like and subscribe. Thank you.